Mga parekoy, kamusta kayo? Today, may bago ituturo sa inyo. Yung kantang to ay kanta ni Daniel and Moira na entry nila sa Himigandog, which is ang kantang Mabagal. Okay, so simulan natin ito mga parekoy. Sa kantang Mabagal, ang tuning natin dito ay standard. So, E, A, D, G, B, E. Pero mga parekoy, kailangan natin ng capo. So, ang capo natin ay capo on first. Ayan. Ang structure ng kantang to ay intro, tapos may chorus, tapos verse ni Daniel, tapos chorus, tapos verse ni Moira, tapos chorus. Tapos magkakaroon tayo ng bridge, tapos chorus sa ending. Very straightforward yung kantang to mga parekoy. Marami lang tong mga chords, pero ang kagandahan yan, ilalagay ko ang chords dyan. So, madali nyo masusundan to mga parekoy. Okay? Start tayo. So, sa intro natin mga parekoy, ang chords natin ay D major 7, B minor 7, G, G sharp major 7, C sharp minor 7 flat 5, tapos F sharp minor 7, B minor 7, E minor 7, tapos A7. So ang strumming pattern natin is down, down, up, down, down. Ganun lang kasimple yun mga parekoy. Okay, pakita ko sa inyo yung intro. Okay, yun yung intro. So, dito, ang G sharp major 7 natin mga parekoy. So, from G, ilalagay mo lang yung index finger mo. Ilagay nyo lang yung index finger nyo dito sa base ng 6th string from 1, 2, 3, 4 sa 4th fret. Okay? So, ang tunog niya ay okay. Tapos, yung C sharp minor 7 flat 5 natin. So, 4th fret pa rin. Index finger, lalagay nyo dito sa 5th string. 4th fret, lalagay nyo yung middle finger nyo sa 3rd string. Tapos, 5th fret, lalagay nyo yung ring finger nyo dito sa 4th. Tapos, 5th fret, lalagay nyo yung pinky nyo sa 2nd string. Yan. Okay. Yung E minor 7 natin mga parekoy, ang gamit natin dyan is index finger, 2nd fret, tapos yung 5th string lang. Ayan. Tignan nyo sa chord chart. Okay, so chorus tayo. Ito yung unang pasok ng kanta. So ang chords natin sa chorus ay D major 7, B minor 7, E minor 7, tapos A7. 3 times to mga parekoy. After nun, F sharp minor 7, B minor 7, E minor 7, A7, tapos B minor 7, F sharp minor 7, E minor 7, tapos A7. Okay, so para siyang ganito. Gusto kitang isayaw ng mabagal, gusto kitang isayaw ng mabagal, hawak kamay, pikit mata, sumasabay sa musika, gusto kitang isayaw ng mabagal. Ayan. Nakisabay pa sa inyo si Carissa. Okay, so
pasok tayo ng verse mga pare ko eh. Ang verse natin dito, ang chords niya ay E minor 7, A7, F sharp minor 7, B minor 7. 3 times yan mga pare ko eh. Tapos, E minor 7, A7, D major 7, tapos A7. So, para siyang ganito. Eto na, hintay natin. Eto na, pagkakataon. Sabihin sa'yo ang nararamdaman na puso ko. Matagal ko nang gustong sabihin to. So after nun mga pare koy, balik tayo sa chorus. After ng chorus, mag-reverse tayo. Ito na yung pasok ni Moira. Same yung chords and same din yung strumming pattern. Tapos magko-chorus tayo ulit. Yun yung second. Actually, yun na yung third chorus natin. Tapos magkakaroon tayo ng bridge. Yung bridge, ang chords natin sa bridge ay E minor 7, F sharp minor 7, G, F sharp minor 7, E minor 7, F sharp minor 7, tapos G, tapos A, tapos E minor 7 break. Okay, tapos yung continuation nun, ang chords natin ay G, tapos F sharp minor 7, E minor 7, tapos C, tapos A7. So, para siyang ganito. Pag natapos na balik tayo sa chord, tayo sa chorus. Isayaw ng mabagal, gusto kitang isayaw ng mabagal. And so on yun mga pare ko hanggang sa matapos. So, yun ang kanta ating mabagal mga pare ko. Marami siyang chords pero pare-parehas naman yung bitiw nung chords niya every structure nung kanta. I mean, pag nag-intro or pag nag-chorus, pag nag-verse at saka pag nag-bridge. Straightforward lahat ng mga chords na nandyan mga pare ko. So, I hope na nagustuhan nyo tong kantang to and I hope na makanta nyo tong kantang to. Matugtog nyo na to sa gitara. At naging helpful tong guitar tutorial natin sa inyo mga pare ko para makanta nyo tong Mabagal ni Daniel and Moira de la Torre. So maraming salamat sa panonood nyo mga pare ko. Huwag nyo kakalimutan mag-like, mag-share ng tutorial natin at mag-subscribe. O paano mga pare ko? Tayo next time.